Ako si Sonia P. Soto at ito ang So to Speak, kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Ang bawat LGU ay may pangunahing sangay, ang executive at legislative. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang papel sa pagtakbo ng lokal na pamahalaan. Sa lokal na pamahalaan, ang executive branch ay pinamumunuan ng alkalde, ang mayor, kasama ng kanilang mga department heads, ang tumitiyak sa maayos na kalagayan at kapakanan ng kanilang lugar sa pamamagitan ng iba't ibang pangunahing serbisyo tulad ng kalinisan, seguridad at iba pang pangangailangan ng komunidad. Responsable rin ito sa pagpapatupad ng mga batas at ordinansa na ipinasa ng legislative branch. Mayroon ding kapangyarihan ng isang punong bayan o punong lungsod na tanggihan ng isang resolusyon, batas o desisyon na ipinasa ng kanilang lokal na legislative body tulad ng sangguniang bayan o sangguniang panlungsod, lalo na kung hindi ito nakabubuti sa taong bayan. Ito ay tinatawag na veto power. Ang legislative branch naman ay binubuo ng sangguniang bayan o sangguniang panlungsod depende sa laki ng LGU. Ang kanilang pangunahing tungkulin ay gumawa ng mga ordinansa o batas na kinakailangan para sa lokal na pamahalaan. Sa kabuuan, ang executive at legislative branches ay magkatuwang na nagtatrabaho para sa ikabubuti ng lokal na pamahalaan. Ang executive branch ay nagsasakatuparan ng mga desisyon habang ang legislative branch naman ay bumubuo ng mga batas at regulasyon. Subalit, paano kung hindi magkasundo ang sangay ng ehekutibo at ng lehislatura? Ano ang magiging epekto nito sa mamamayan? Sa episode ngayon ng So to Speak, ating susuriin at tatalakayin ang mga usapin patungkol sa relasyon ng executive at legislative branch at ating hihimayin ano-ano nga ba ang mga suliranin at hidwaan na kadalasan na kinahaharap ng dalawang sangay. Magandang araw, welcome sa So to Speak. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa So to Speak linggo-linggo sa Facebook Live, YouTube channel at TV channels ng CLTV 36. Sa mga sumusubaybay sa budget hearing sa Kongreso, kasama na po ako doon. At pamilyar na sa nausong salitang Shiminet. Nasaksihan natin marahil ang palitan ng mga salita at parinig ng ehekutibo sa pamamagitan ng Office of the Vice President at Kongreso. Noong nakaupo si Among Ed Panlilio bilang gobernador ng lalawigan ng Pampanga several years ago, may isang dekada na po yata ang lumipas o mahigit pa, naging karaniwang eksena ang pagbabangayan ng gobernador at sangguniang panlalawigan. Pero hindi lang sa Pampanga yan nangyayari. Nagkakaroon din ng mga ganyang sigalot sa relasyon ng gobernador at sanggunian sa iba't ibang probinsya at maging sa mga bayan at syudad sa Central Luzon at ibang bahagi ng Pilipinas kung saan ang mayor at sanggunian naman ang hindi nagkakasundo. Sa episode na ito ng So to Speak ngayong araw, tatalakayin natin ang mandato, tungkulin, kapangyarihan at pagsubok na kinakaharap ng bawat sangay, partikular ng executive at legislative branch ng lokal na pamahalaan o tinatawag nating LGU. Upang tulungan tayong magbigay linaw sa paksang ito, sasamahan tayo ng Assistant Regional Director ng Department of the Interior and Local Government, DILG Region 3. Let's all welcome ARD J.E. Timbreza. Nandito rin ang City Local Government Operations Officer ng DILG, City of San Fernando, Pampanga, na si Ginoong Jason Beran. At magbabahagi naman ng kanyang mga karanasan at insights ang isang taong naging bahagi ng executive, nung siya ay mayor ng Bacolor, Pampanga, at lehislatura bilang board member ng Tercera Distrito ng probinsya ng Pampanga na si Attorney Ananias June Canlas na ngayon ay kumakandidato sa ilalim ng party list na Alagang Nanay o Nanay? Kandidato, it's Nanay Party List. It's Nanay Party List. First nominee yata. O mamaya, tatanungin natin siya doon. So, welcome po sa So to Speak. Ngayong araw na ito, napakahalaga na ang ating pag-uusapan sapagkat kapag hindi nagkakasundo ang executive at legislative, ang apektado ang taong bayan.
Ang nawawalan ay ang mga taong bumoto sa kanila para sila yung maging leaders, hindi ba? Una kong gustong tanongin si board member June Canlas. Medyo nasaksihan ko kasi yung political journey o career ni BM June. Naging parang nakapag-navigate na siya sa iba't ibang roles, di ba? Can you tell us, BM June, sa iba't ibang mga roles na ginampanan mo sa pamahalaan at mga taon kung kailan mo ito Naging ginampanan? consul ako, no? I've been a municipal councilor way back in 1988, no? And then I became a municipal vice mayor as well in 1992. Then I became a mayor in 1995, no? Tapos naging board member nga ako dito ng 2016, no? So basically, no, I played the role of being an executive and a legislative, both, no, in the municipal and the provincial branch of government. Yeah, you should be a congressman soon, Hindi naman. Depende yan. di ba? Sabi ko nga, depende kasi sa tao yan eh. In whatever position na nandun ka, doesn't matter kung legislative yan tsaka executive eh. Pero anong Importante, pinaka-challenging sa inyo? Parehas lang sa akin yan eh. No, parehas lang yan, no? Every job, every role, every position na hawak mo, kailangan challenging lahat yan. You challenge yourself in the sense na may mga challenges ka kasing kakaharapin eh. Diba? Kung paano mo, diba, pag legislative ka, ano yung mga polisiya na kasama kang magkakraft niyan para sa ganun yung mga challenges ng kawalan ng trabaho ay ma-address mo. Diba? Ang time ko nung ang kawalan ng mga bahay, ng mga nasalanta, how would I address those problems, no? Ano mga legislative measures kung ikaw ay konsihal na dapat mong i-craft, no? Na makakatulong sa executive, lalong-lalo na pag nangangailangan siya ng mga funding support, no? Ano mga legislative measures, ano yung mga legislative measure to ensure na yung mga policies ng pamahalaan ay properly implemented. Exactly. Halimbawa, mga peace and order problems natin. Kagaya halimbawa nung pandemya. Diba? Nag-craft tayo ng legislation para sa gano'n yung mga nagva-violate ng mga COVID measures natin may mga penal sanctions, no? Para sigurado na ma-implement kasi tutulungan natin ng gobernador eh. May mandato siya na to ensure yung health and safety ng mga kababayan natin. Yung mga lalabas, hindi basta lalabas. Yung mga lalabas, kailangan may mga face mask yan. Yeah. Kung walang ordinansa at batas na nag-uutos at nagbabawal yan, hindi pwedeng makakilos ng mabilisan, no? At may dating yung ating gobernador. So we armed the governor with the proper legislative measures to ensure that he could implement, no, yung policies of government to ensure the health, safety, and welfare ng ating mga kababayan. Magkasama kasi yan, may synergy yan eh. Yeah, okay. Diba? So sabi ko nga, doesn't matter in what role you are in. Huwag mo sasabihin, hindi. Pinasukan mo yan eh. Tinakbuhan mo yan eh. Diba? Okay. Pag-aralan mo. Alright. Diba? Executive ka, pag-aralan mo kung ano yung hindi naman pagalingan ng boses yan o pagalingan ng sayaw yan eh. Diba? Pagandahan ng servisyo Okay. yan. So, there you have it, So, ano yan? Right choice of resource person. Kasi lahat ng roles, kaya niyang balanse. Alam niya kung anong pakiramdam ng mayor kapag meron siyang mga sanggunian na hindi cooperative. Alam din niya kung anong kahulugan ng kapag ang executive ay hindi marunong makinig sa sanggunian, di ba? Gusto ko lang to put in the proper perspective, no. Yung konsepto na kapag kinokontra yung mayor, hindi na cooperative, no. Exactly. Hindi yun eh, kasi nasa democratic framework tayo. Okay. No? Bahagi ng ating We will go to that. Kung di ba sumasang-ayon sa yung konsehal mo, ang cooperative na, baka naman mali yung ginagawa Okay, ng don't mayor. get ahead Diba? of the Diba? sequence. Ganun yun eh. Okay. Kaya lang yung term kasi ang cooperative, no? Yes, okay. Yung connotation kasi Yeah, minsan. okay. Pupuntahan natin Yeah. yan. BM June, no? Okay. Tatanungin ko si ARD, Jay, ngayon.
Ang ating pag-uusapan kasi sobrang laki ng kinalaman ng Local Government Code of 1991 at ng DILG. Pagkat kayo ang ahensya ng pamahalaan na nag-o-oversee sa operations sa mga lokal na pamahalaan. ARDJ, please tell us more about the role of DILG in overseeing the local government units sa ating pong bansa. Una sa lahat, gusto ko pong batiin ang ating mga taga-subaybay ng So to Speak. At nagpapasalamat po ako na nandito ako para may bahaging aking kaalaman. Sa ngalan po ng ating Regional Director, Atty. Anthony Sinoida, ako'y bumabati ng magandang hapon. Ang DILG po, pagkatapos ng isang eleksyon na kami na parang yung nag-take over para mabigyan ng kaalaman, sapat na kaalaman ng ating mga newly elected officials. So dito pa lang sa NEO, yung newly elected officials orientation seminar po na ginagawa natin, dinalahad na po natin dyan ang katungkulan ng bawat isa, ang mayor at ng sanggunian. So sinasabi rin natin ang kalagahan na mayroong plano. Maaring may personal plan ang mayor, maaring din may mga personal plans or dreams ang ating mga sangguniang members, pero dapat ito ay pag-usapan nila. Kaya ito yung tinatawag natin na Comprehensive Development Plan, yung pinakamatagal na, pinakamalaking plano sa isang LGU. Meron din tayong tinatawag na LIDP, Long-Term Local Investment Development Plan, at meron din yung mga 3 years ang scope, at meron din tayong tinatawag na Annual Investment Plan, yung taunang binibigyan ng pondo para magbigay ng serbisyo publiko. So pag ito po ay napag-usapan, gusto namin talagang ma-achieve yung leveling up between the local chief executive at ng sanggunian, para itong plano nila ay maging tinatawag natin na people's agenda na. Ito na yung kagustuhan o gustong mangyari ng ating mga constituents sa lokal natin, na gusto nilang ma-achieve na dreams or kind of development nila in the next years to come sa pamumuno po ng mayor at ng ating mga sanggunian. Ang Sir Jason, ang DILG ba nagdidisiplina din? Kami po, syempre po, galing po kami sa isang kagawaran ni Sir ARD. So we will supplement po yung statements po ng ating pong Assistant Regional Director. Ang DILG po, bilang parte po ng amin pong oversight function, katulad po ng capacity development trainings na nabanggit po ni Sir ARD through NEO program, ay nagkakaroon din po kami ng, kumbaga, ay mga monitoring ng mga performances po nila. So sa monitoring ng mga performances through assessment and audits, so makikita po namin kung nagagawa po nila ang mga supposedly na mga mandato po nila. Kung makita po namin na sila po ay nagkukulang o kaya po ay may needs improvement sa iba't ibang mga aspeto ng pamamahala, binibigyan po namin sila ng technical assistance. So tinetrain po natin sila further. Pwede pong targeted training na tinatawag. Pwede rin naman po na ikino-coach po namin sila sa ganitong uri ng pamamahala in terms of environment, peace and order, kagaya po na sabi ni BM Jun Canlas, at ng iba-iba po mga areas. In terms of discipline naman po, kami po ay parte lang po ng implementasyon ng ating pong judicial branch of the government. Kung meron pong mga order ang ating pong mga proper forum katulad po ng korte for suspension or dismissal, sa amin lamang po ang implementasyon. Pero hindi po kami ang mismong nagdidisiplina, kundi kami po ay nagbibigay ng technical assistance sa atin po mga local government units and officials kung paano po nila gagampanin ang kanilang mga tungkulin nung kami po ay nag-training for NEO program po namin. Okay. Puntahan natin yung mga mandato naman ng mga branch ng pamahalaan, yung executive at saka yung legislative. Siyempre gusto ko yung level ng karanasan eh. Ano ba ang trabaho ng mayor? Gagamitin pa ba yung mic? So anyway, nakalista naman yan eh. Sabi ko nga sa mga bagong elect, anong unang bago kayo tumakbo, ang unang yung babasahin ay local government code, kasi nandoon yung trabaho ng isang konsehal, nandoon trabaho ng isang kapitan, kagawad, vice mayor, at saka mayor, Pero guide yun eh. Pati yung appointive positions. Yeah, diba? pati appointive positions eh. Nandun naman yan, At siyempre, pag tumatakbo ka, siyempre, alam mo naman yung gagawin mo.
gagawin mo dapat kung ano yung makakabuti no, sa iyong bayan, ano makakabuti Yun ang sa bottom iyong... line. Actually, yun ang basic. Do what is good for your constituents. Do what would is needed. No? What services are needed. Pero Essentially, hindi lahat ng tumatakbong mayor, ganon. nasa kanya-kanya yan eh. Di ba? Yung marami ako nasaksihan Hindi, na kung ganun. kasi Parang gusto nilang magkaroon ng kapangyarihan, pero kung paano gagamitin ang kapangyarihan nila para mapabuti ang sitwasyon ng kanilang bayan pinag-uusapan is na. another story. Yeah. Pag Diba? pinag-uusapan natin kasi ano yung dapat gawin, di ba? Yes. Yung nararapat gawin. So as mayor, ano yung ginawa ninyo for 9 years na masasabi natin yun yung typical na ginagawa ng mayor, and you went even beyond that because ang intindi ko, kailangan naman kung mayor ka, gobernador ka, o anumang posisyon meron ka, pero especially so, Depende kasi yan sa needs, pangangailangan niya. Alimbawa, during my time when I was the mayor, no, alam mo naman, tinamaan tayo ng kalamidad. No? Practically 90% of our town of Bacolor, wipe out yan eh. Na 90% na makabahay natin, almost more than 25,000 households na baon yan. Di ba? Nawalan ng trabaho. So, anong priority natin? Pabahay. Di ba? Pabahay, livelihood, yung edukasyon na kailangan ipagpatuloy, no? Thereafter, yung rehabilitation at paano tayo makakabalik. Prioritization yan, trabaho natin. Oops, sandali. Sabi ko nga, yung long-term development plan natin, LIDP, yun, Comprehensive Development Plan. Anong problema natin? Pabahay. Oops, kailangan within 3 years, lahat ng mga nasa evacuation center, kailangan may pabahay na yan. Diba? Ilan ba yun ang employment natin? Nagpa-survey ako. No? Ilan ba yung walang trabaho sa ating mga kababayan? Ilan mga farmers na wala ng hanap buhay dyan? So, mag-develop tayo ng programa on how to address these pressing issues of unemployment, pressing issues of kailan mag-shift ka ng kabuhayan mo kasi from farming, natabunan yan, skills development. Okay. No? Tapos, pagbabalik na tayo, paano natin rehabilitate yung mga kalsada, anong unahan natin? No? Ano yung mga programa na para patuloy development? Diba? Tirabaho natin. Nung nakita natin na parang nagkukulang na national government, napunduan yung mga... nilabanan natin. Hindi natin nilabanan. Pinag-usapan natin ng masinsinan. Di ba? Nilakihan ang boses natin sa pamamagitan ng Ikaw paghikayat. kasi mayor ka, Diba? kanya Paghikayat. naglalabi ka nun eh. Yeah, Pero kami, hindi. Paghikayat sa ating mga mamamayan sa evacuation center. Sandali. Exactly. Tulungan niyo ako. Baka yung boses ko hindi naririnig. Exactly. Ng mga policy makers natin. Anong ginawa natin? Ma'am Sonia. Diba? Sonia. Pumunta tayo sa iba't ibang evacuation centers. Inisplikan natin yung mga issues na kailangan natin samahan nila tayo ng kanilang mga tinig at boses. Nagmarcha tayo sa daan. Pinarinig natin sa Kapitolyo, sa mga national policy makers natin. At dininig naman tayo. Okay. Binigyan ng pondo, di ba? Yung trabaho, nakiusap tayo sa gobyerno. No, I formed many cooperatives, no? Nagkuha tayo ng pondo. Yung example natin sa Cabalantian, 'di ba? Inipon ko diyan yung mga gumagawa ng kakanin. Sabi ko, ano yung mga pangangailangan ninyo? 'Di ba? Boss, yung mga panluto namin, sabi, mga kawali, kawat. Naghanap ako ng pondo, binili ko yan ng mga kawat, kawali. Hanggang ngayon, pinapakinabang na yan. Yung mga trabaho natin, ang daming mga nawalan ng trabaho. Nakipag-ugnayan ako sa Clark Special Economic Zone. Sa Clark, yung mga factories doon, kinausap ko. Yung mga may-ari, pwede ho ba? Bigyan niyo ng priority yung aking mga kababayan. Pero, may skills training component yun. Siyempre, inalam ko ano yung mga skills requirement nila. Diba? Nakipag-ugnayan tayo sa TESDA, sa mga nag-training agencies. Yung training program ng Clark, basically, puro taga-Bacolor ang tinitraining nila. So, we were able to employ more than 3,000 na mga kababayan natin sa Clark Special Economic Zone. Kailangan natin na magtayo ng mga maghikayat ng mga factories. Tinayo ko yung Special Economic Zone. Diyan sa Kalibutbot. Up to now, nakikinabang hindi lamang yung Bacolor, kundi buong lalawigan ng Pampanga. No, there are almost 15,000 regular employees. Akala nga na iba, San Fernando yun. Oh, it's Bacolor. No? And to think, Ma'am Sonia, at the time, tayo ang pinakagrabing tinamaan ng lahar. And yet, no? It's quite ironic, tayo ang pinakaunang munisipyo na nakapagtayo
ng sariling special economic zone So, outside of Clark. Oo, BM June. Diba? ARD. So, ang mayor pala o ang gobernador, yung executive, yung leader ng executive branch, kailangan visionary, no? Kailangan po yun. Oo. Kailangan may malinaw siyang larawan diwa Opo. ng kung saan niya dadalhin ang Dadalhin. kanyang sinasakupan. Opo. Di ba, ARD? Opo, yan po yung isa sa mga gusto naming makuhang skills doon sa orientation namin. Tinatanong namin ng mga local chief executives, minsan pinapadrawing nga namin sila kung ano ang itsura ng gusto nilang kinabukasan ng kanilang mga constituents. Para doon, yung leadership nila, doon nila idedirekta at matulungan ang bawat isa na umunlad. So, tama po kayo, Ma'am Son, na ang isang mayor, governor o mayor ay dapat din ay maging visionary. Pero maraming pulpul eh. Di ba? Ibig sabihin, nagsimula kayo sa DILG, sabi niyo, 1995? 1995. From 1995 hanggang ngayon, 2005, so almost 30 years? 30 years na po. 26. Umunlad na ang mga kumakandidato, hindi na, konti na lang ang pulpol o marami pa rin? Mangilan-ngilan na lang yan kasi patunay ang ating seal of good local governance Okay. na nagpapatunay na marami ng leaders ng ating mga local government units na may tinatawag tayong good local governance. So, sa pagsisikap natin, sa tatlong dekada na tayo sa local government code, ay naiangat na natin yung kind of leadership na karamihan sa ating mga local chief executive. Okay. Sanggunian naman, Sir Jason. Nasaksihan ko yung pagbibigay mo ng lecture, ng orientation sa sanggunian members at sa executive branch sa isang LEDAC kung saan nag-formulate ng executive legislative agenda, no? Ano ang pangunahing mandato, tungkulin ng sangguniang panlunsod o sangguniang panlalawigan o sangguniang pambayan? Halos pare-pareho naman yung mandato niya na tungkulin, hindi ba, Sir Jason? Please help us out. Opo. Maganda po yung nakwento kanina ni Attorney BM June Canlas na ang sanggunian po ay maaaring i-arm ang local chief executive para po magkaroon siya ng mas progresibo o mas agresibong direksyon sa pamamahala po niya sa isang bayan, lungsod, or lalawigan. So, papaano po ba ang arming na kinuwento po ni Attorney June Canlas po kanina? So, sa pamamagitan po ng mga resolusyon, mga ordinansa, or other legislative measures, na ito po ang nagbibigay ng polisiya kung papaano gagawin ang isang programa. Maaari po magkaroon ng codification kung papaano naman po ang pagre-regulate ng isa pong problema, katulad po ng kwento ni Attorney John sa peace and order, ganyan po. And also din po, ay maaari din naman po ay ito po ay magkaroon po ng mga rekomendasyon sa pamamagitan po ng mga resolusyon kung papaano po saan na mabigyan ng additional option or ng other available choices ang local chief executive kung papaano po pamamahalaan ng isang bayan or isang lungsod. So, ang legislative po ay katuwang at sila po ay pantay ng executive branch po in terms of local governance. Dahil kailangan po na para magkaroon ng kapangyarihan ng isang local chief executive na i-implement ang kanyang mga proposal, kailangan po ng approval ng ating pong sanggunian. So, siya po ang pang-check and balance ng ating pong executive branch sa kanya po mga ninanais, katulad po ng mga visionary programs ng ating pong attorney. Naalala ko nung araw, merong kwento-kwentuhan sa baryo-baryo. Matagal na to, bata pa ako, yung kasi hindi pa uso yung mga SGLG siguro noon, na yung mga walang masyadong ginagawa. Yun yung tumatakbo. Yun yung nagiging konsihal. Mas lang luklukan, mas Oo, exactly, sa Kapampangan. Pero narinig mo yon nung kabataan natin, may mga ganon, di ba? Mamusmus siyang bangko yan. Di ba pinipintasan natin yung mga yon nung araw na yan, paano naging konsyal yan, paano naging mayor yan? Sinasabi ko nga sa mga tumatakbo, sabi ko, meron rin tayo. Lalo na yung mga tatakbo sa legislative department. Sinasabi nila, basta po ako konting salita, maraming gawa. Sabi ko,
pagdating sa konseho, kung wala kang salita, wala kang nagagawa. Di ba? Because legislative work, it's a deliberative body. Exactly. So, ibig sabihin yan, kailangan parati kang merong pag-exchange ng ideas, nagdi-deliberate, di ba? Para kung magdi-deliberate, mag-express ka ng inyong opinion. And how can you deliberate kung nananahimik ka? Sabi Committee ko, on Silence. ang Committee on tawag Silence. doon. Oo. Sabi ko, pag sinabi niyan, ako po, konting salita. Sabi ko, pag konting salita yan, walang magagawa yan. Pag legislative, no? Pag executive naman, Puro gawa puro dapat. gawa yan, di ba? So anyway, going back dun sa legislative work, no? Kailangan kasi yung conception or misconception ng ibang mga nagtatrabaho sa legislative department, no? Pag sinabi mong kailangan may ordinansa, kala na parating ordinansa yung may nagbabawal. Di ba? Exactly. Ang Kala ganda ng point ipagbawal mo. natin ito, ipagbawal natin. Hindi yan lamang ang ordinansa. Pati empowerment Ang po, sabi ko attorney. nga, pardon me sa DILG, Opo. Sige. kasi nung mayor ako, vice mayor ako, parati ko sinasabi, wag nyo nang pa-adapt sa amin yung mga national laws. National laws na yan. Sabi ko sa DILG, kasi darating, alam nyo naman yan, darating ang memo sa council. Mag-adapt kayo ng gender and development based on the child, yung sa child abuse law, yung ganito. Sabi ko, pag national law, hindi nyo na kailangan i-adapt yan. Because it's a national law. Exactly. No, you did not adapt it anymore. Kasi pag in-adapt nyo yan, sayang yung gagastusin nyo sa publication. Ang mahal-mahal. Diba? Kaya lang, sabi ko nga, baka naman pwedeng aralin o revisit ng DILG ang policy ninyo. Opo, sige po. Sabi nyo, kailangan po kasi sa seal of good governance itong pag-adapt ng ganitong batas. Sabi ko, national law na yan. No? But I do not want to debate with them or argue with them. Kasi lawyer ako, kaya alam natin yun. But you know what? You know what, Sabi ko, DM Jun? nagdagastos Ang yan. napansin ko, because I worked as a government functionary, mga 20 years ago, naging city administrator ako for a while, ang napansin ko, kanya ina-adapt at pinapa-adapt, meron talagang national laws na nandyan sila, pero hindi sila ini-implementa ng lokal na pamahalaan. Ang sinasabi natin, hindi naman kailangan i-adapt yan para implement mo, kaya nga national law yan eh. May mandato ang mga nandun sa executive na implement yan. Kaya nga national law Baka yan. dahil walang Diba? IRR kung national minsan. law yan. Hindi, di IRR. Pag national law yan, ang IRR yan sa national. Ang sinasabi ko lang, no, that conception or misconception na yung ordinansa, yung mga ordinansang i-adapt nyo, yung mga pag-ordinansa, ang konsepto na nagbabawal. Hindi. Okay. Sige. Ang mga ordinansa, basically, these are meant to empower. All right. Empower yung, una, ma-empower mo yung mga constituents mo kung paano sila makikinabang doon sa mga ordinansa na i-implement All right. ng executive, no? Sabi nga, the basic concept, no, it's an ordinance But, for yeah. reason, designed for the common good. Yeah. Yan ang basic definition ng ordinansa Okay. at batas. Sir Jason would like to say something. Yeah, Actually go ahead, po, sir. We would like to supplement po, Attorney Julian Las, regarding po doon sa may national law, tapos magkakaroon po ang any national government agency, hindi lang naman po ang DILG, Ay, oo. na magbibigay po na, kailangan magkaroon tayo ng adaptive measures sa ating local Adaptive, di ba? Adaptive pwede measures. yan. Pero sir, Halimbawa, opo, sasample lang kita. Di ba? Yung halimbawa sa yung climate change law, Opo, climate opo. change at saka environment. May mandato tayo na proteksyonan ang environment natin Opo, sa opo. climate change, siguraduhin yung mga effects ng natural calamities. Merong measures ang local government unit. Supreme Court mandamos, for Ito. example. Ito Oo. yung sinasabi kong legislative measures that would empower the governor at empower the Yes. people. Okay. No? Yung ginawang paglilinis ng Kapitolyo ngayon sa mga drainage, Mga drainage, declogging, oo. dito sa siyudad ng San Fernando. We discovered, nung pabuksan ni Governor Pineda yan, yung mga kanal-kanal dito along OG Road, we found out talagang Puno ng hindi lang basura. months, years of neglect na yun eh. Makikita mo, hindi naman magkukumpul-kumpul ang basura yan. No? Isipin mo yung 1.5 diameter reduced to 0.5, 1 meter. 20% na lang ang efficiency rate niyan, yung absorptive capacity o carrying capacity. Anong ginawa? Sabi ni yung mga nakita namin, yung mga
business establishments along, no? Yung mga sa kanal, di ko na Lasatin sasabihin kung ano yung Boulevard, oo. Lasatin, tsaka dito sa OG Road. Puno ng mga langis. No, langis. Dapat Grease. kasi may grease trap sa mga yeah, yeah. restaurants. So, So, ang ginagawa, sabi sa akin ni Gob, BM John, pare, tulungan mo ko dito. Gusto ko masigurado na itong mga mapersa natin, itong mga establishments na to, okay. na kailangan maglinis dito. Oh, so what Ano did ba you yung do? ordinansa? Sige, Gob, gagawa tayo ng ordinansa. So after that, no, siyempre, nag-research tayo, and I was able to draft an ordinance, no? An ordinance to prevent and mitigate the effects of flooding in the province of Pampanga, no? And to declare a declogging month in the province, requiring all business establishments All right. na obligado sila na yung parang tapat mo, linis ko. No, i-require natin sila, walang national law na ganyan. Kaya sinasabi ko, ordinance yan. Dahil sa ordinansa yon, no, first reading na yan, it will become a law probably by November. I-require natin lahat ng mga business establishments na mayroong kanal sa harapan nila. Okay. Na once the governor declares a declogging month, obligado sila na yung tapat nila, linisin nila yung kanal na yon, otherwise, no, hindi sila makakakuha ng business Okay. permit. Sige. Pero, bibigyan natin sila ng incentive Of course. kung ginawa nila yon. Yun po yung sinasabi natin, attorney, na adaptive Yan measures. ang sinasabi So, meron ko. tayong national framework na po. Tapos, May national ngayon, framework na. ang dapat na ginagawa po ng local government unit, when any national government agency ay nag-refer sa LGU na, kailangan i-adapt natin to. Yeah. Hindi siya resolution na adapting Republic Act, ganyan. Hindi po siya ganon. Dapat po, katulad Ganun ginawa yun. ni Ganun Attorney yun. At Yes, meron yes. siya mga specifics. Yes, kasi po. yung national law kasi wala Paano naman siya eh. i-implement? Halimbawa, Yes. yung tapat mo, linis mo, Yes, mga po. ganyan. Sabi ko nga, no, ang advantage ko lang, lawyer ako. Di ba? Kasi pag sinabi ni Ayun, Gob, bentahe mo na yun. pag Oo. nasabi ni Gob, siyempre, trained kami dyan eh. May inner workings Alam na po namin kayo sa... yung trainings na yan. No? O yun, sige. Balikan kita mamaya, BM June. Kaya yun ang... maski Pero mamaya, hindi lahat trained na gano'n, di ba? So, napag-aaralan naman yan. oo, napag-aaralan. Kung gusto. Oo, pero yung iba, matagal bago nila maintindihan kung ano yung dapat nilang gawin, hindi ba? Anyway, puntahan ko muna yung legislative, executive, legislative na relasyon na pinag-uusapan. Yung kasi yung paksa natin ngayon. Marami kasing aspetong local government code. Sabi ko nga Malawak po yan. madalas ko kayong iimbitahan kasi serye ito ng pagpapaunawa sa tao ng local government code. Ang isang meron ding mga sitwasyon kung saan magaling ang mayor pagkatapos medyo may pagka-atrasado naman yung sanggunian, di ba? Meron naman ang gagaling naman ng sanggunian. Gusto nilang, excited silang gumawa ng mga ordinansa. Pero, hindi naman naiimplementa nitong alkalde, nitong executive branch, kasama yung mga appointed department heads. Hindi ba? So, papaano ninyo na pagtatagpo yung mga minds ng mga ito at papaano nyo sila natutulungan para maging capable sila, pare-pareho na ipatupad ang kanilang mga mandato, ARD. Anong mga mekanismo, anong mga paraan ang inyong ginagawa para magkaroon ng meeting of the minds ang sanggunian at ang executive, sir? Meron po kaming dating sinusulong na pagbabalangkas ng tinatawag natin na executive and legislative branch, executive and legislative agenda. ELA, okay. So, pinapalabas namin, kinukuha natin, ano ba yung mga gaya na sabi ni BM Canlas na meron siyang gustong gawin. Okay. At itong gustong gawin ng local chief executive, paano susuportahan naman in terms of legislation ng sanggunian. So, mahalaga po doon, kasi nga sabi nga kanina rin ni BM Canlas na minsan yung legislative member, gusto niya pala mag-implement ng program. O, mali yung tinakbuhan niya. Dapat mayor siya, hindi siya sa legislative branch. Kasi nga ang mayor ang nag-i-implement, siya yung nag-prepare ng budget, siya yung nag-prepare ng programs, projects, and activities. Pero ito ay rini-review ng sanggunian para masuportahan in terms of
legislation, regulation o kaya funding po. Para maging, ito na tinatawag natin at the end of this year, ang tinatawag natin na budget for next year. Yun na yung implement ng At yung sanggunian, meron tinatawag na power of the purse. Di ba? Para pakipaliwanag nga itong power of the purse kasi dito sa mga budget hearing sa Kongreso. Naririnig natin na kinokomentaryuhan yan yung sobra daw ang pag-exercise ng Kongreso o ng House of Representatives ng kanyang kapangyarihan sa budget o sa pera. Sir Jason. So, meron pong review powers ang sanggunian in terms of appropriation, ano po. So, yung pong mga clarifications or mga facets na nakapaloob sa pag-review, syempre, inaalam po ng sanggunian kung ito po ba ay redundant, ganyan po. Ito po ba ay excessive or lucrative? Ito po ba ay maaaring oppressive or discriminatory sa iba't ibang sektor ng mga pamahala ng ating pong lipunan? So, yun po ang chinecheck ng ating sanggunian. So, kapag nakita po nila na, itong program A tsaka program B, parehas lang sila. So, redundant siya. So, kailangan natin i-deliberate ulit. So, that's one example po. Maaari din naman po na excessive or lucrative. O itong program A na ito, parang medyo, medyo overpriced tayo in terms of ganito lang naman yung ating beneficiaries, ganito lang naman yung ating target para sa program na ito, pero maaaring siya po ay overkill naman po in terms of proposed budget. So parang dyan pumapasok yung check and balance? Yeah, check and balance po. Kaya po maaaring sasabihin na merong power of the purse, pero actually it's just an exercise po ng ating sanggunian to review na maaari bang naabuso ba ng isang local chief executive ang kanyang kapangyarihan na mag-propose na or mag-draft ng isang budget. So, chine-check lang po yan ng ating pong sanggunian kung itong nakapropose na budget ay maaari po bang, yun nga po, oppressive, lucrative, or excessive, or discriminatory sa iba't ibang mga sektor po natin. Yun po yung nagiging dapat na motivation ng pag-review ng ating pero pong hindi, sanggunian. trabaho ba ng sanggunian ang mag-audit ng expenses ng executive? Actually, kasama yan sa oversight function, no? Okay. Not necessarily Pakipaliwanag. audit, no? Performance audit yan eh. Kaya kung minsan Kasi nababahala. COA yung nag-audit, di ba? No, na-audit yun sa disbursement kasi. No? Okay. Sige nga, paliwanag niyo yan. Under the local government code, may right kasi ang actually may obligasyon, no? Halimbawa, yung municipal treasurer, no, kailangan mag-render yan ng monthly report of expenditures yan, eh. Di ba? Sa sanggunian. Kaya kung minsan, meron ako naririnig, no? Na sabi ko, nang tatanong sa akin ng mga konsihal, no, pwede ho ba kaming humingi ng datos kung paano po yung report mula sa treasurer, kung paano po nagamit? No? Yung pondo ng pamahalaan. Okay. Ayaw po kaming bigyan eh. Ba't ayaw kayong bigyan? Kasi data privacy daw. Anong data privacy? Walang data privacy yan kapag sanggunian, lalo na sa mga dokumento pertaining to appropriations of made by the sanggunian, no? Public funds yan eh. Tama ho ba yun, ARD? Pareho ba kayo ng pagtingin No, ni BM walang Jun? data privacy dyan pagdating sa... Yung salita kasing audit, nabahiran ng negativity. Okay. Pag sinabi mong audit, parang hinahanap mo meron siyang Ginawang masama. abuses. Oo, Opo. oo. Pero oversight function din po yun. Tinitingnan lang din ng sanggunian. Actually, ang purpose doon is not to find fault, kundi paano pa papagandahin ng sanggunian yung proseso. Yung proseso para mas lalong mapabilis ang delivery ng basic Pero services. hindi ba rin na-abuso yun? Hindi rin. Tinitingnan namin kasi, sandali, ba't mabagal yung pag-implement nyo? Kasi, alimbawa ako, no, meron kaming program. No? Kung minsan, si Gob, kasi alam mo na, may programa tayong Pampanga Loan Assistance Program. No? Kasi may regular kaming, si Gob na mismo, paano na ba yung implementation nyo dyan? Tingnan ko nga. Sabi niya, sandali, ba't parang mabagal kayo? Tingnan nyo nga yung proseso ninyo. Baka naman may mga proseso kayo nagpapabagal dyan. Bakit ko konti yung nag-a-apply sa atin? Yes po. Di ba? So, tama, no? Tama si ARD dyan, no? Hindi lamang yung naghahanap ka ng mali eh. Hinahanapan natin kung saan pa pwedeng pagandahin yung implementasyon ng programa. Okay. You audit the implementation of the program, the utilization of funds, are they being utilized, no, in the manner that is conceptualized at the time na in-adapt yun? Is it benefiting the intended beneficiaries? No? Yung mga beneficiaries ba,
ay umaasenso naman dahil sa programa. Ano bang epekto sa kanila? Okay. Yun ang audit, hindi lang yung tinitignan mo yung... kaya nga mali. sabi ko, may mali eh. Okay. No? Hindi po sa- Siguro, takot yung... halimbawa, kung mayor ka, takot kang mabusisi ng konsewang mga programa mo, ay baka may ginagawa kang kalukuhan dyan. Di ba? Okay. Siguro po we would like to add din Sige. po, Ma'am Sonia, Sir Jason. sa mga nasabi po ng ating attorney. At sabi nga po ni ARD ay supplementing naman po talaga yung ating pong powers po ng sanggunian sa ating So dapat pong yan executive. magkatuwang. Supplementing, ano po? Empowering, supplementing. Kaya yes. sabi ko nga, ang conception kasi ng iba, akala nila, sandali, akala pag nagtatanong yung konsehal, pag merong mga comments, na criticizing, akala nila, sandali, kalaban kasi, counter, hindi. Oo, kalaban. So hindi political yon, Eh, hindi not necessarily. Halimbawa kami, dito sa Kapitolyo, yung dynamics namin kasi dyan, yung mga pag nami-meeting kami nila nanay, maraming diskusyon yan. Hindi totoong sunod-sunuran Hindi, kayo. hindi. Kasi yun ang naririnig ko. Yun ang mga... Sabi hindi nila, meron daw mga sanggunian na parang rubber stamp lang. Totoo ba yun? No. That is the misconception ng iba. Alright, sige. Please explain. I know, you know me. Yeah. No? That is not my character. Ay, yung mga nirarally nga natin, mas mataas na official eh. Exactly. Diba? Yun ang misconception nila. Ba't maghanap ka? No? Yung dynamics namin kasi sa Kapitolyo, kasi magkakasundo kami, ang purpose namin isa lang eh. Kung Ang ano yung bottom line makakabuti. ay Kung ano yung okay. makakabuti sa probinsya. No? Hindi kami nagbabangayan doon. No? Openly kasi magkakaibigan kami. Pag meron kaming mga hindi pagkakaunawaan sa paano implementation, gagawin ni Gob tsaka ni Nanay, tatawagan kami. Sandali, parin Jun, BM, ano ba yung mali sa nakita mong implementation? Bakit sa tingin mo mali yung pagpapa-implement ng ating mga department? Sinasabi ko. Si Gob, ganun din. Pare, ano ba yung sa tingin mo? Di ba? Kaya bilis na. Kita mo, binuksan namin. Sabi niya kagad sa akin, pare, gawa ka ng ordinansa, tulungan mo ko dito para ma-implement natin. Di ba? Yung Pampanga Loan Assistance Program natin, 40 million to benefit small and medium enterprises. Sabi ni Gob, kasi katuwang namin ng Pampanga Chamber dyan, tinanggal namin ng political influence dyan, ng DTI at ang Pampanga Chamber of Commerce ang nag-evaluate, nagre-recommend ng approval. Nagdambita kayo, sabi ni Gob, si Gob na mismo. Tsaka ako, sabi ko, ba't parang mabagal? Pare, sabi ko, kasi mayroong mga businesses, halimbawa, yung mga engaged sa yung mga poultry, nagpupugo, nag-raise ng mga pugo racers natin. Hindi, pugo racers. Sabi ko, kasi yung ceiling natin, 200,000. Kasi nangangailangan sila mga 300,000. Pero ang kita nila, 2,000 pesos per day. Baka pwede nating lakihan. Okay. Si Mr. Romero, ganun din. Ganun ba? Sige pare, baguhin mo yung policy. Gawin mo ng maximum natin hanggang 500,000 na. Di ba? Okay. So sabi ko, yung dynamics namin kasi sa Kapitolyo, hindi nyo kami makikita magbabangayan dyan in public. No? Sige. Pero Stop ka muna. sa dynamics namin Stop, kasi, hindi kami nagkakaroon kami ng mga exchange of ideas, sometimes critical of each other's sige. view. So Pero sinabi mo na hindi kasi, nyo kasi nakikita yung dynamics BM namin doon. June, kasi sinabi mo kanina, hindi nyo kami nakikitang nagbabangayan in public. Pero lately, may nakitang nagbabangayan sa public. Saan? Sino yon, Sir Jason? Nagbabangayan sa public. Marami naman po. Sanggunian Opo. at saka mayor. Ito po ay isa din po siguro sa mga, hindi po sinasabi natin normal, pero siguro po ay common na nangyayari din po sa iba't ibang mga lalawigan po at mga lungsod at bayan po sa San Fernando sa buong ba, hindi ganun ang Pilipinas. nangyari lately? So, sa San Fernando po ay bilang DILG officer po ng City of San Fernando, ay syempre po ay may nakikita naman po tayo na ilang mga exchanges din po na ating po mga official. So, these are normal circumstances at ito po ay mga tawag natin part of healthy relationship ng atin po We have to be we have to be realistic, no? Lalo na pag nalalapit ang eleksyon. Nangyayari yon. Alam natin yan, malapit na magkakalaban kayo sa eleksyon. Would you expect somebody who is running against
a sitting mayor or sitting councilor na pupurihin niya, magiging kalaban niya sa darating na eleksyon? Of course not. Oo. Di ba? Tama naman yun. Ano yun eh? It's ano yan, it's logical, no? And reasonable naman yan. Depende na ngayon sa tao kung sino paniniwalaan. Kaya po kami, mga Okay. Sonia, may tinatawag po kami na political and public administration dichotomy or nakahihiwalay po kasi ang public administration and politic works. Ano po. So, syempre po kami sa DILG, we always ensure ang public administration ay smooth going. Ano po. Sabi ko nga, pero sabi ko, sige, in fact, I accept criticism, no? Criticize nyo ako para lalo kong mapabuti. Oo naman, dapat no, naman. Yung aking panunungkulan kasi di naman lahat ng naisip ko tama o nakakabuti. Kaya kailangan ko yung inputs. In fact, I welcome kasi pinapakinggan ko yung mga criticisms eh. Depende rin kasi sa tao. Sabi ko, kung wala ka naman tinatago dyan at kampante ka sa sarili mo, na yung confident ka, no, at transparent ka sa ginagawa mo, anong kinakabahala mo? Di ba? Okay. Kaya during my time, it's never, when I was the mayor, hindi naging issue sa amin. Hindi ko kapartido ang vice mayor ko. Hindi naging majority ako sa council. Pero hindi ako naka-encounter ng problema sa kanila. Bakit? Pagdating ng eleksyon, hindi ko naman kalaban ko pa rin sila eh. Di ba? Pero bakit kami, in spite of our political differences, no, I was able to gain the support of my vice mayor and of my councilors. Kasi kinakausap ko yan eh. Nakikusap ako, may dialogue ako eh. Open ako sa kanila. Okay, dialogue. Diba? Sabi niya yung dialogue, papaanong, wala bang regular dialogue, wala bang mechanism sa Local Government Code, ARD, para matiyak na, kasi natural naman na magkakaibang tao yan, magkakaibang political parties nila, hindi sila pare-pareho ng pagtingin, kailangan meron din namang mechanism para mag-see eye to eye, di ba? So, sa ano po, sa DILG, ano po ba ang sinasabi ng Local Government Code? Ano ang mga mekanismo? Kunyari na, pagpalagay na natin, talagang nauwi na sa talagang sigalutan, hindi na talaga magkaintindihan ang dalawa, no? Ang sanggunian at ang executive branch. Anong recourse? Papaano sila pwedeng mag-usap? At hindi ba kayo pwedeng mag-intervene? ARD. Ikaw na muna. Sige. Ako Ako po, balikan ko po yung sinabi ni Sir ARD kanina na during the first 100 days na kanila pong termino ay sumusulat na po sila ng executive legislative agenda. Alright. So this agenda po ang kanilang naging mutual commitment or mutual agreement po na itong gagawin natin for the rest of our term. Okay. So for 3 years i-implement po nila yan. Kung sakali po na magkaroon po ng kumbaga mga bumpy roads along the relationship po, titignan po kasi namin ng isang local government unit na parang isang bahay. Ano po. So sa isang bahay, iba-iba rin ang uri ng pamamahala or ng pamumuno ang isang tatay at nanay. So, maaaring magkasundo ang nanay at tatay na maganda rin ng pagpamamalaki sa kanilang anak. Maaari naman ang nanay at ang tatay ay maaaring hindi sila in good terms pero maganda ang pamumuno nila sa anak nila. Maaari din naman na hindi na sila magkasama sa bahay katulad po sa modern generation po natin. Pero still, they are co-parenting ng maayos sa kanilang anak. Ganon din po sa local government unit. So long as ang inyo pong nagiging motivation po ay makapagserbisyo sa bayan, kahit na anong uri po ng relationship na maaaring meron ng isang executive and legislative, so long as na isusulong po yung kanilang common agenda na kanila pong sinulat nung kanila po ay nagsisimula ng termino, yun po ang magiging guide po nila. Okay. Ano po. So nagkakaroon din po tayo sa DILG ng review ng ating pong executive legislative agenda para makita po Ilang namin. beses na-review? Kasi sabi mo, first 100 days binubuo yung ELA. So nagkikita yung dalawa at pinag-uusapan yon. Pero meron dapat periodic review. Yes po, So annual gaano po. ka annual? Annual po, titignan po natin ang kanilang accomplishment sa ELA. At 6 months bago po matapos ang kanilang termino, ay nire-review po natin to realign kung ano pa po ba yung kaya nila i-commit for the remaining Kasi, months po nila. Ano po? Attorney. Kasi ano ko di ba? Member kasi ako ng ULAP, Union of Local Authorities of the Philippines. No? As the chair of the Board Members League of the One of Philippines. the framers po yata. Para pag sa pag-uusap namin, sabi ko,
no, in one of our dialogues, no, sa mga USEC ninyo sa DILG. Sabi ko baka naman hindi ko naman pinapaiba yung mga criteria ninyo sa Seal of Good Governance. Pero hindi nyo kasi criteria, no, ano ba yung poverty level ngayon? At saka nung nag-umpisa kayo, na-reduce nyo ba? Di ba? Ang employment rate, ano bang unemployment rate kung umupo ka? Ngayon, ilan ang unemployment rate mo? Hindi kasi wala sa matrix nyo yun eh. Wala sa ano yan eh. Sabi ko, Ay, hindi ba Bigyan po sa natin ng indicators, context. di ba? Tama po. wala sa indicators eh. Bigyan po natin Tapos, ng context. yung, alam ba, yung mortality rate, mga mortality rate nyo, Yeah. ilan ba? Familiar Diba? ako dyan sa mga Yung mga nagtapos nyo ng high school, college, ganito. Di ba, yung, sabi ko, Actually, gawing indicators. Opo, actually, Diba? Parang medyo mga technical KPIs, po. yung Opo, key mga, performance indicators. impact Ito, level ito. po yung sinasabi ni Attorney. The province of Pampanga has the lowest poverty rate of all provinces more than 2 million population. And yet, the provincial government of Pampanga is not being recognized for that. But we were able to reduce the poverty level, no, through policies and programs of the provincial government, no. Tignan nyo, nasa ano yan, 3.25 something lang poverty rate natin. No? Poverty rate. Batangas, ang laki. 6%. Tayo, 3. No? 3. Doon mo makikita na maganda yung mga policies natin dito because otherwise, we would not be able, no, to reduce the Or poverty baka mayaman ng level. Pampanga compared sa ibang province. Hindi, marami kasi Sa mga employment quarry. opportunities dito. Siguro po, Ma'am Sonia, no? Di ba? Yeah, Hindi naman sa yaman ano, yung individual yun, sa mga household na yung indicators doon eh. Di ba? Makikita yan. Yeah, si Siguro Sir po, Jason. in, Sige, go ahead. Not in defense of the SGLG, pero dahil po recently pa lang din po naging batas si SGLG, nasa birthing pains po tayo. Yung sinasabi po ni attorney So, na nag-evolve din. nag-evolve po siya. So, sa ngayon po, nasa output indicators pa lang po Yeah. kami. Ayan, Sabi sabi ko, ni attorney, dapat- po impact level Impact indicators. yun eh. Opo. Yung bang mga, you are, eto Social na. Pero impact. attorney, Yung naikwento sinasabi po ko sa kasi, inyo. no, one of the factors, no, dun sa mga index ninyo, indicators ba? Apo, Ano ba, indicators. utilization of the 20% development fund. Yung utilization rate level ang dinajudge eh. Output Pero yung impact indicator wala. po, no? Di ba? Ginastos mo nga yung Okay. 100 milyon. Ano naman ang naging Teka impact nito? muna. Di ba? Oo. anyway- Gusto ko yung pinupuntahan yung paksa na yan. At tingin ko, ang SGLG, yung sinasabi niyong yan, ay pag-uusapan natin sa isang episode. Yes. Babalik ko lang dun sa talagang episode natin ngayon kasi kulang na yung oras natin, malapit na tayong matapos, itong ugnayan, relasyon, pagpapaganda, pagpapabuti ng ugnayan ng ehekutibo at lehislatura nang sa ganon, makinabang yung taong bayan at hindi sila naapektuhan. So, ARD muna. Okay. Ang ating pong Regional Director, Attorney Anthony C. Noida, ay bumabalangkas na ng programa. Una ay nakikipag-usap na kami sa mga leagues of the Mayor and leagues of the Vice Mayor. Para gusto naming i-bring up sa kanila yung mga issues between Local Chief Executive and Sanggunian. So we hope na sa pamamagitan ng ligang ito, ay magkakaroon ng mas harmonious na relationship ang Local Chief Executive at Sanggunian ngayong maunawaan nila yung kanilang role, bawat isa, sa pamamagitan po ng leadership ng mga liga. Okay. Sige, Sir Jason. Meron perception publicly na umiiral dito sa Pampanga, lalo na sa siyudad ng San Fernando, na hindi nagkakasundo ang Sanggunian at ang executive branch. Totoo ba ito at papaano nyo ito pinakikitunguhan bilang DILG officer sa San Fernando? Actually po, no, not to highlight only the city of San Fernando. Sabi nga po ni Attorney Jun, hindi po ito unique only to city of San Fernando dahil ito po ay nagkakaroon din ng iba't ibang sa iba't Ito ibang nga, sa mga ibang bayan. bayan. Alam naman natin, Opo, sa San Simon. Oo, Di ba? meron. Yung mayor, vice mayor, nagkakadimandahan pa yan eh. Oo, totoo. Di ba? Nagkakadimandahan. Pero, one thing nagpunta kami ni Gob doon kasi pagpunta namin yung Kapitolyo sa barangay, no? Kasama namin ng vice mayor, kasama namin ng mayor nandun. No?
Kasama namin sila. Sabi nga, basta po para sa pagdating po sa mga implementation ng mga program, susuportahan po namin no, yung mga programa. Kaya po Di ba, doon po sabi ko nga, pumapasok ang Okay. ating pong Political kagawaran. maturity kasi yan eh. Political maturity, sige. Ito pumapasok ang aming pong kagawaran to ensure lang po na unang-una ang ating po mga basic services po natin ay nai-implement pa rin po at ito po ay smooth going. At syempre po ang mga criteria or mga assessments and audits po na ating ini-implement po hindi lang po ng DILG kundi ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay na-meet pa rin po ang mga minimum requirements. So long as ito po ay naisusulong pa rin po ng kahit na sinong local government unit, nakaalalay po lagi ang DILG dito bilang isang technical service provider para matulungan po sila saan ba po pwedeng magkaroon ng common ground na maitutuloy pa rin ang mga serbisyo at mga programa na hindi po maapektuhan ang minimum requirements ng batas na ang batas naman po ang kanya pong welfare ng constituents po ang isinusulong. So doon po pumapasok ang aming pong kagawaran to ensure na una-una yung ating pong mga minimum requirements ng mga batas ay sinusunod and compliant po ang ating mga local government units. At in terms naman po doon sa pag-handle ng kumbaga po ay personal relationship ng iba't ibang mga na ating mga local officials ay hindi po ito sakop ng aming kagawaran at ini-ensure lang po namin na dapat po ang ating pong mga programa na para sa constituents po ay naisusulong. So, ina-accept po namin. Guidance counseling. Ina-accept po namin kung ano man po ang uri na meron po ang ating mga namumuno sa ating bayan. Andito lang po kami lagi para po gumabay, para po hindi po, sabi nyo nga po kanina, hindi matalo ang ating po mga constituents na nasa So, sa San Fernando, okay naman ngayon? So far po, as per ating mga assessments and audits, compliant pa rin naman po ang City of San Fernando sa ating pong, hindi lang po sa DILG, kundi po sa iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan na mga requirements po nila sa kanilang mga programa. At mayroon kayong plano yata, nakita ko yung post nyo sa Kasi friend ko siya sa FB, kanya nakita ko yung post niya. Yung post niya, sabi niya, magkakaroon ng revisiting Opo, ng ating pong executive legislative agenda. Para magko-convene yata ang LEDAC ng Yes, lalawigan ng Pampanga at saka ng siyudad ng San Fernando. Separately, of course. Separately po, opo, sa City of San Fernando po, syempre po, under my supervision po, ay i-convene po natin ang ating pong legislative agenda. Ang DILG ba ang kailangan mag-convene nun? Isa po kami sa mga membro po ng secretariat. We So, who recommend initiates that? Who Basically, initiates? basically specific Specific secretary. secretary po. The council cannot initiate? They may also initiate din po. They Kasi may? po ito po ay isa pong advisory council po So, hindi po siya parang technical working group na Oo, ang daming aspects. Kulang ang oras natin. We have only 3 minutes or 2 minutes remaining. Sabi ko nga, you cannot discuss this in 1 hour, no? Yeah. May mga dynamics kasi yan. Yeah, no? we will May have to mga- return. May mga dynamics kasi yan, no? Na sa isang oras, hindi mo naman... Gusto at niyo the ba end of the day, mag-extend? sabi ko nga, mas importante dyan yung ugaling nanay. Ugaling nanay. Kasi pag ugaling nanay, makikinig ka muna. Diba? O pwede ba, sige, yung side mo, pakinggan ko muna. O ikaw naman, pakinggan ko yung side mo. Diba? Pag ugaling nanay ka kasi, ang pipiliin mo yung makakabuti. At the end of the day, diba? Nangangampanya kaya ito. Hindi, no. It's a general concept kasi yan eh. Oo. Ikaw, kahit sino naman nanay dito, di ba? Parati Ako naman nanay ako. Pag may nagkakaproblema ka, sandali. Ikaw na nga mag-ayos dito sa mga anak mo. Sasabihin ng tatay, ang nanay ang parating nagre-resolve sa problema. Di ba? Kahit sa gastusin sa bahay, pagbabudget. Di ba? Ang bibili ng nanay, yung mga kailangan lang. Di ba? Yung mga basic necessities. Save for the rainy days. Ganyan ang ugaling nanay eh. Di ba? Pero, opo, attorney, ang role po ng isang nanay ay hindi lamang po sa isang, kumbaga, biological mother. So, ang role po ng nanay ay wala po tayo sa gender stereotyping. Yeah, di ba? wala. Ganun po. Tama. Tama po si attorney. Ay, sinasabi I ko na, hate nanay gender can- stereotyping. hindi sa gender yon. Ang sabi ko sa'yo, Pwede yung po. ugali ng isang nanay. Tama po. Di ba? Yung embodiment Yung embodiment po. ng isang makalingang, yung pagkalinga ng isang nanay. Yung nurturing. Oo. Di ba Si nurturing? Attorney Jun po ay naging nurturing body po sa Bacolor po during his time po. Sabi ko nga kasi, iba-iba kasi eh.
if you could only read what is in the hearts and the minds of public officials, that it would only be the time na masasabi mo, ito talagang ang nasa puso at isip niya ay para sa kapakanan ng tao. Pero sino bang kandidato ang hindi magsasabi ng ganyan? Exactly. Lahat naman kaming mga kumakandidato sa posisyon na sinasabi namin, ang puso at isipan po namin ay para sa kapakanan ng tao. Okay. Di ba? Eh yan, nakikita yan sa kakayahan. Nakikita yan sa gawain. Di ba? Yun ang sabi ko nga, it doesn't really matter whether kakampi mo o hindi. Di ba? Pero sometimes it matters. Sometimes it matters. No? Pero sabi ko nga, kung talagang mahusay kang leader, di ba? Makukumbinsi mo na kahit hindi ka susuportahan sa eleksyon, pero makukumbinsi mo ang isang hindi mo kaalyado na suportahan ang programa mo. No? Makukumbinsi mo ang mga konsyal na alam mo sa darating na eleksyon ay makakalaban mo. Pero I'm sure pag mabuti at mahusay kang leader, makukumbinsi mo sila na suportahan ang executive agenda mo at susuportahan nila yung mga development programs at i-approvean nila ang budget mo nang walang problema. Kung matino, mahusay, na maasahan kang leader. No? It all boils down to, parang sinasabi niyo, it boils down to leadership. It really boils down to leadership. Yeah, I hate to say goodbye to you because I love talking about this topic at kulang ang oras natin. But you will have to return some other day in another episode to tackle some of the things na nabuksan dito na hindi natin napag-usapan. For example, the SGLG, yung mga ganyan, the indicators na sinasabi. Tapos, yung iba pa na mga aspeto kasi madami kasing aspeto ang lipunan na ang mga leaders natin ang inaasahan ng taong bayan na mag-a-address, di ba? Tama po. Oo. So, sa pagkakatong ito, nais ko kayong bigyan ng konting panahon to say goodbye by way of a final message. Say goodbye po to our televiewers. Sir Jason, first. Unang-una po sa aking pong supervisor, Sir ARDJ Timbreza, syempre po sa amin pong Regional Director as Attorney Anthony C. Nuida, ay lagi naman po nakaalalay po ang ating pong departamento sa lahat po ng ating pong lokal na pamahalaan dito po sa ating pong lalawigan at syempre po sa ating rehiyon para po mapagpatuloy po ang dapat po na isinusulong ng ating pong local government code. Syempre po the general welfare ng ating pong constituents. At syempre po ay nakaantabay din po specifically ang DILG City of San Fernando para naman po sa mga pangailangan ng ating pong mga barangays, ng ating mga sangguniang kabataan councils na narito po sa lungsod ng San Fernando. Thank you so much, Sir Jason. Sir Jay? Ang sabi po sa Biblia ay hindi sapat ang kaalaman para mamuno ng mahusay at maasahan. Kailangan din po ng karunungan, wisdom. So sa ating mga local chief executive at mga sanggunian, pairalin po natin ang pagsasabay ng kaalaman at karunungan. At syempre, ang open communication ay mahalaga. Ilahad po natin kung ano yung nasa isip at puso natin nang sa ganun ay magkaintindihan ang bawat isa. So, good luck po sa lahat ng ating mga local chief executive at sanggunian. Maasa kami na patuloy po ang pamamayagpag ng Region 3 sa SGLG. Patunay po na mayroon po tayong good local governance sa Central Luzon. Congratulations, DILG Region 3. Thank you very much, sir. At sir, BM? Maraming salamat po sa ating DILG officials, kay Kasonya. Nasanay kasi ako kay Kasonya. Idolo namin kasi si Kasonya. No? We took inspiration from her during the time nung activism days natin. Thank you. No? Matuwa Anyway, na ako. we never grow old. Diba? Eh, sabi ko na po, nagpapasalamat po ang Provincial Government of Pampanga, pinapaabot po ni Governor Dennis Pineda at ni Nanay at 10 ng aming makasamahan sa Provincial Government, 10 kasama po ang aking makasamahan sa Provincial Board. Ang pasasalamat po sa inyo sa pagtitiwala ninyo. Makakaasa po kayo under the leadership of Governor Dennis Pineda and leadership and inspiration of Nanay Lilia Pineda. Kami po na pinagkatiwalaan nyo sa provincial government. Gagawin po namin ang lahat para po makapag-implement tayo ng mga programa para po sa ikakabuti
ng ating lalawigan para po sa ikakabuti ng ating mga mamamayan at para po sa pag-asenso at pagbibigay ng oportunidad sa inyo para po umasenso ang inyong mga pamumuhay. Maraming salamat. Thank you so much, BM June. Next time, I will invite you to discuss your bid sa national elections. May party list na kayo, alam ko. Meron pong party list ang Pampanga. Makalimutan ko. Yung Nanay Party List. All right. Thank you very much on that note. At dito po nagtatapos ang ating talakayan sa ngalan po ng ating mga naging bisita na sina ARDJ Timbreza at Jason Veran, attorney, nakalagay. At attorney June Canlas, ako po si Sonia P. Soto at ito ang So to Speak, kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Maraming salamat po.